It's Adam from StreamYard. We have an exciting new feature.
Naglad sa rock. Good afternoon. Hi, Magloud Shower Up. Jenny Galigar. Parang wala yatang gustong sumali. Busy yata sila, busy. Busy ba talaga?
Hi, Eman. Mega loud shower out, Bebe Loves. Good morning. Ay, good afternoon na pala. Okay. Nakalista na yan. Ay, kumain ka na ba? Opo. Ay, hindi. Nakikita ko nandyan sa ano mo, Sada. Makain ako. Nakamuto na. Jenny Galigar. TV. Ayan. Mm-mm. Hmm? Ha? Mm. Yan. So, nakalista ni si Daiz Eman TV. Hi, Kia. Mega loud shower out. Kamusta naman, ate? Ano? Anali, ate. Hi, baby loves. Kamusta naman? Kala mo ba? Kain tayo. Celia. Ate Celia, wag na ako dyan. Tantanan mo ako dyan, ate. Sexy love, sana all. Ay, nakaw naman yun. Gutom ako. Kain tayo. Kumain ka na, Jenny. Tulog na naman yata mga kapatid mo.
Okay, magbababad na lang ako dito pag hindi sila nasali. Hi, Pepe Loves Adele! Kain tayo! Hmm. Sana all, Jenny. Lahat na ng ninja, nilabas na. Ninja Turtle ni Jenny, lumabas na lahat. Okay lang lumabas yung Ninja Turtle, wag lang lumabas yung okra. Itong 10 ng chakra. Sana all, Jenny, talaga. Wala nang magpapalista. Okay, thank you. Ups. Muusok ano? Paglisan by Republican. Dami mong ninja. Makamandag na nyo ni Maria. Sana all.
Tambay na lang tayo dito, Jen. Parang ayaw nila yata eh. Masustansya sa katawan, kaya lumalaki talaga yung tiyan mo. 9 na buwan. Ay. Haha. Libangan. Dela Queen. Hello, Dela Queen Doctor. Mega Lab Shower Up. Good afternoon. Kamusta po?
Yan, so type palista lang po sa gustong sumali. Yes, na. Jenny Galigar, bulabugin mo ng mga kapatid mo, Bebe Loves. Kamusta naman kayo sa inyong mga channel? I mean, kamusta naman ang improvement ng channel nyo? Basta na Bizares ay Mas padala ka natin? 13.25 na. Napakalaki. Tapos na lang ako mag-zoom. Ang laki!
Kain tayo po. Karoon, pero hindi ka ba? Dapat sabihin, ano yung nabi? Ba't hindi ka pa mag-mention ng pangalan para magkaalaman tayo? Ano na naman yan? Kumain ka lang dyan, ha? Ano? Kumain ka sa akin, hindi ka kumakain. Nagluto ako ng ulam. Ano nga? Ano na naman problema mo sa Les? Sino naman baka away mo? Ikaw, hindi ka kumakain. Kumain ako dito rin. Sarap nga ng luto mo. Anghang. Tingnan mo nga rin kung inubos mo na. Ang sarap ng pepper. Parang pepper. Parang pepper. Sino nag-away? Jenny Galigay, kuha ka na ng pinggan mo. Bibigyan kita. Not a day bleeds into night falls when you're not here. That ayaw, maanghang pala yan. Kalalaking tao takot sa maanghang. Ba yan? Gusto mo? Di ako mahilig sa maanghang. Talaga lang ba? Di ka mahilig sa maanghang? Bakit pa nabubulol ako? Mahilig ka kaya sa mga hot chicks. Hot dog. Into night falls when you're not here. You got me right off. Getting kinda used to being someone you love. Kanta na nga lang ako.
Ayaw niyong sumali eh. Kaya kakantahin ko. Ayaw yata nilang sumali. De, wala. Tambay na lang kami. Si Jenny Galigar na lang ngayon ang may ang may point. At saka si Eman Dai. Anong kanta kaya? Jenny Galigar, mag-request ka. Yung madaling kantahin lang ah. Kasi medyo pasmado pang boses ko. Doon ba din ang mga kulay pag ano ko? Sinusok ko. Ang ina ng anak ko. May repolyo kayo? I mean, sorry, ano pala? Chayote. Wala. Yan pa lang gagawin ko mag-ano. Ala namang papaya eh. Ha? Magluto kasi akong tinola, manok. Ubus na yung nuts ko. yung sa sobrang tamad kong bumangon kaganina, yung nuts yung binakbak ko pang umagang-umaga. Saka mga dried dried fruits. Prutas-prutas lang sa umaga. Para hindi matuyo ang pempem. Jenny, mag-request ka na. Anong kanta gusto mo? Huwag yung mahirap yung kaya kong kantahin. Try ko to. Ito, try ko. Inaalala ko yung unang pagkita namin dito. May tatawa talaga ako. Nangibigod tayo ako dito. Itingin-tingin kasi. Yung kakakita ako na kumakin ako. Masyado nang dikit sa akin. Tapos, di pagbalik ko, nandun tayo na. Sabay, kunting kwento. Tapos, hiningi na yung number ko. Iba pala na hiling. Ng kwento namin na. Ito. Hindi ko man, kasi ni-expect yun eh. Alam mo pati din namin ng Sam, Han, magme-medical ka lang. If I let you go. Yan, tuloy, naging bulol na ako. Tapos pinagingin talaga gago. Wait lang, tapusin ko muna to. Hulaan pa. Ahem. Naalala ko si Sam, ako. Pagpasensya na yung boses kong pause. Ay, nako pa. Kala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Hindi kailangang umimik
Nagdadaldalan lang sa tingin. Saan ka ba nang kaling, bakit ngayon lang? Okay, tagal kitang hinanap, kay tagal ko ring nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan, di pababayaan, o anong saya ang nadarama. Babe! Babe, istorbo ka. Ano daw? Isa pa. Wait lang. May kachat ako eh. Ang dami mo namang request, Jenny! Inuloko ko na naman daw siya. May kachat na ako. Ayaw mo maniwala. If I let you go, Wala. Isa pa, gano'n. Joke lang, gano'n. Nanonood ako ng first yaya, yung first lady. Siguraduhin mo lang dyan, eh. Ikaw ang siguraduhin mo, Arman, ha? Baka makikita mo. Tapon pa yung cellphone na rinigalo ko sa'yo. Hindi, huwag ka na umuwi. Oh. Uwi. Hindi sana noon ba? Tagal-tagal na hindi umuwi. Dapat umuwi ka na para next Friday, lumabas na tayo, nagbabagot na ako dito sa loob. Lagi na ako dito sa loob. Hindi ko na nakikita ang bata. if I let you go. Sige nga. Saka hindi. Try ko Try ko lang Kami nga lang nagyayaya ni Ate Margie. Kami Ate Margie pag nagyayaan. Ikaw talaga, Jenny? Ang kasama na mubulil yan. Tingnan mo yung pumunta sa'yo. Kung hindi ka pumayag na ikaw magpamasahe. Day after day, passed away, and I just can't get you off of my mind. Nobody knows I had it inside. Keep it on searching. Papatuloy ko ito pinapanood kong first lady. I never felt so much love before. Taking the easy way out. Bakit ganon? Pag may kodigo ako, di ko kaya. Pag wala akong kodigo, ang galing ko. Smiling back at me. Oh yeah, how will I know if I let you go? Night after night, I hear myself say, why can't this feeling just fade away? There's no one like you. You speak to my heart. Such a shame, we're worlds apart. I'm too shy to ask, I'm too proud to lose. But sooner or later, I've gotta choose. And once again, I'm thinking about taking the easy way out. But if I let you go, I will never know what life would be to me. Full again? Full again? Tantanan mo ako, Jenny, pinapahirapan mo talaga ako. Yung mga love-love ko talaga, Westlife talaga. Talaga ba talaga? Baby, I know the story.
I've seen the picture, it's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And how was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many times. Ano pa? Kaba? Putix na yan, kaba. Kabigat-bigat naman yan, Jenny. Hi, Maricel Nazareno. Mega loud shower out. Okay pa. Last chance, last chance. Ay, last chance. Last song pala. Last song. Mukhang mamamaos na ako. Pasmado ka agad. Ooh, yeah. Ooh, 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 ooh. Hindi malaman ang nadarama kung ika'y aking nakikita. Kung ano sa damdamin na abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito, o bakit ba? Ang kilos ko'y nagbabago pag halos na andyan ka na. Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig ka sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Tama na, Jenny. Ay, nako, Diyos ko, miyo ka. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito, o bakit ba ang kilos ko'y nagbabago pag halos na andyan ka na. Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking naiisip. Ano ba daw? Charot lang. Sige na, ano na tayo, maglalapag ako ha, maglalapag ako ng channel. Ikaw talaga pahama ka, Jenny, nauubos ang boses ko sa'yo. Okay. May isa pa? Loko-loko ka? Ano yan? Sige na nga, wait lang. Maglalapag lang ako Puntahan nyo tong aking ilalapag. Puntahan nyo yung nilalapag ko. Sino pa ba?
Na na na. Na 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 na. Okay. Ito na ang next. Okay, puntahan nyo na po at ako nang bahala sa mga sumali ngayon. Ano pa ba yun kaganina sinasabi ni Jenny? Bakit nga ba mahal kita? My goodness. Pahihirapan niya talaga ako. Basagin mo talaga yung lalamunin ko? Talaga ba? Lalamunan. Okay, ito na, ito na. Kapag ako'y nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa, iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibon na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Jenny, ang bigat naman itong kanta. Putix ka talaga. Wag na. Pinahirapan mo ako, Jenny. Huwag kang ganyan. Maricel Nazareno. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit na tumahaman sa iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Ay, Nazareno. Okay.
Oh my. Okay, so dalawa na lang tayo, Jenny. Tinatanong mo, alam mo na yan. Kaya, sige. Tuwan talaga. Ano naisip ko? Hmm? Nag-visit kami. Ang sarap-sarap mong anuhin. Naiisip mo na naman. Tapos, hindi ko ka magpapagod lalagyan sa'yo. Bakit naman? Hindi ka kasama mo. Paano? Wait, nalipasan ka ng kain. Kumain ka. Ha? Sarap yun. La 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 la. I'm going on during this time. I feel there's no one to save. This all and nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I try to let the wind know how to play. It's not the day bleeds.
and make my guts out. And Hold around. I was getting kinda used to being take me nightfall. Not here to do it all. Guard down. Hold around. I was getting kinda used to being Okay, so yan na po at thank you sa inyong pagpunta. Amanda is, Bebe Loves. Okay, so ako na pong bahala sa reward mo, Bebe Loves, ha. Thank you. And I'm gonna end this live na po. Nabush! Thank you, everyone. Jenny Galigar, bye-bye. Thank you, love. Body to me. Easy to say. Bye-bye! Bye, Eman. Bye, Jenny. Bye, Maricel. And bye, everyone. Bye, Bebe Loves. Whew. Ako nang bahala, Ako nang bahala. Thank you. Bye-bye.